Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalapas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumungeg ka nagsurat iti da ito yung programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa pakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi. Ito yun na iruking iba sa papagayan. Di ba kasalitaan ni Isagani ka na pauluan? Pales. Dear Manong Nemi, liblipas ti trabaho mi Manong Nemi dito sa Saudi. Riyadh, Saudi Arabia. May saak ni skilled worker. And then, duwa nga tawen ko dito yung nagtrabaho, Manong Nemi, dandanin malpas, di pinatakder di kita naganak kanya kabalay. Kalkalingan ng kabalay. Buhay Manong. Madaman ti finishing, Manong Nemi. Kat siyempre, maragragsakan datatang kininanang kastamot din di duwa ka absat ko. Buhay Manong. Ni Lily, ti Ajek, kastamot din kani June, nga burdek bunso. Pagbasbasak, ini Manong Nemi ni Lily, ngam nagsakit, nga dahi dati kapuna, no apay Manong Nemi nga saan, nga nagpatuloy. Tsakla mo, sladamag ko Manong Nemi nga sapsapol di trabaho na, tapno agurnong, kaya tituloy na tumalidang tagbasa. Kung nakmat kang kuha na Manong Nemi nga saan latan, dakmat dito yung magtulong kang ka, o namang tulong kang kuha na nga agbasa. Agandrol tumitlahin ka na ito yung umay nga second sem. Manong Nemi, inibiglang na batak ti baso. Baso Manong Nemi nga nagyanan ti danom, nga inumag. Yung magtasaan nga na buong. Kagandan matan Manong Nemi, hindi pa nag-ring di cellphone ko. Arat oras na dyan. Kadayta nga oras. Parbangon. Manong Nemi, sinong bata titawag? Pilipinas. Hanga nakapunbok. Hello? Hello? Hello, Isagani. Sino ito? Di tatam nga Simeon. Di karubayo. Ay, tata. Nakatawag ka man. So, panakala ito cellphone number ko. Haring ka na skandeta, ano, sano. Hindi pa lang kahit ko mga tawagan, kahit ko kumamat nagpasapol ti tata, umay pumalit trabaho. Yung dato'y tawag ko kang takit dagas ka damag, barok. Dagas ka damang? Ano dagas na damang? Awarin tinagbalbaninan ti balayo. Ti dandanin malpas nga balay mi, ti madaman nga mapinpintaan. Ket da pinta nga naka-stack. Ket ti pangted nga pinta. Isut ang dada nga nang parubrub ti oram. Na oram ti balayo. Ti makadakis. Awan ti nakalasat karigiti adda itunag. Kahit yung sawan.
Natatang nanang kaya nagdidwa kapsat ko. Kaya nagiti alikamin mi. Ang abali ko ma, nauram di balayo. Kaya nahiraman nagiti alikamin. No nakarwar ko ma, nagiti pamilyam. Saan nga nakarwar ka po ta? Sakbay nga pinuuran dati balay. Napalunatan, nagiti ridaw kaya tawa. Itirwar. So nga kayat man nagiti kapamilyam at dati unag tirumwar. Yung sandang nga nakarwar. Nairaman dan nga naksit. Iti unag. No. Sangabot no tayo tatata. Sangabot no. Sangabali ko mga nauram na kita nagbambanugak. No saan ka nairaman na kita naganak yung kakapsat ko. Ano yan na masamak? Ano na kita nakakita? Nga nairanta ti panakauram na. Tasaan na nga pinanawa, naging ka nga sigurado na nga matay amin di kita at itunag. Kaya Diyos sa win-win. Nakita mi na. Nagipulong kami ka rin ti pulis. Imawag kami ti bumbero. Naladaw na nga timting. Awanin. Ididumting di kiti pulis. Awanin di kiti. Nanguram. Idi balayo. Awanin. Ididumting di kiti. Bumbero. Nasabsaban daman. Di balayo. Awanin sa serbida. Ken. Natayan. Naganak kintuwa kapsat mo. Sino sa kinaramit ito na ito eh. Kaya niya ti basol, ti pamilyak. Anya ti basol mi, tapno aramidan da ti kastoy. Kahit nakadigasawin, no adda ak kumamot sa jay. No awanak dito Saudi, kadadda ak kumamot sa jay balay. May naraman ak kumamot ka na tay. Kuna, tawan pagkuraram, kapag na balunat, di tawakin rin daw. Di ba sino ta kinaramit ito itata? Saka mo. Anyan ti basol ko. Anyan ti basol mi. Apag aramidan na kanyak, aramidan na ka na kami ti kastoy. Anyan ti basol mi, anya. Kahit ko'y di agawid, manunemi, tapno makitak, iti maudi akong daway, ti pamilya. Yung sandak kami na lubusan, manong. Takunada, makaawid ak man wanusan. Saan ko nga pasubli pa, iti napasamak. Babaylayan iti video call, babayin ti video, na i-video da manunemi. No kasano tilanga, ti balay. Na i-video da, no kasano nga nairwarda, di kiti naganak, kakabsat ko, nga arig na sanda pa din nga malasin nida. Babayamit lang kanyak, manunemi. Yung patulod ko, di kiti kasapulan, para ti ba nakaiman sayag, di kiti upat, nga nag-aabay, nga lumod. Datatang kaninanang di balasang kakapsat ko ken di padag ka lalaki nga bunso. Babayin di tulong datata Simeon manong nemi nga karumami. Isot ng ipatpatuludak karag iti kuharta nga ginastos da. Ken babayin di tulong manong nemi di kakabagyan mi tulong dagiti kabarangayan mi tulong dagiti barangay officials mi. Tulong dagiti politiko. Digito'y itinaaramat para ti ba nakaiman sayag ken pa nakaitabon. Digiti naganak ken kakapsat ko. Tinakanakdakkel nga saludsud manunemi. Asino tinangiranta. Iti pa nakauram ti balay mi anairaman digiti kapamilya. Asino ti utak. Kenanya ti basol mi.
Niya ti basol. Tapno kastalaigan. Aramidan na ka na kami. Awan manong name ti makaibaga no asinuda. Awan ti makaibaga no asino ti mastermind. Awan ti makaibaga no anya ti gapuna. Imeng karik iti bakik manong name. Malpas lakit ti kontratak. Agawid akton. Tapno hamwat kanimbis tagrek. No saan mang nagbalik di kiti kamkamang pampan nakabigit tilinteg nga mangimbestigar ti amin. Aramin ti bukod kong investigasyon. Kat no siya sinuman, tirumpeg at sumbat. Sumbatan na. No anya tinaramid na. Kastamit taramidek kadakwada. Sinursurok nga rod nga inawat ti kinapudno manon nami. Ngagmay may sakon. Nuano nga tawen, dagiti nagbambanugak. Dandanin malpas, ti balay mi. No kumata sa handa pa ilang nga, nagyan sa giant datatang kinanang kinikamsat ko. Sa da kumalalagyanin, hindi. Tama yung pinsanin nga nalpas. Ngamiting amin mabalindan tagyan. Hindi adan na finish dan dagiti siled. Ken adan na ikonektar nga kuryente. Pinugyan dan tinagandag sa jay. Kabayatan na may tultuloy. Nalpasin finishing. Agpimpintadan mano. E di ba samak diyan? Sa nga bari ko man, di mapuda itang nga balay, basta saan nga nairaman, nga di mapuda, ginaganak ken kakabsat ko. Inimalpasan man ang name. Ti kontratak. Agawid akon. Pare sa gani. Pare. Ano nga bulan ti bakasyon mo? Sa kantok subli? Saan akong subli? Oo. Sayang. Siguro agsubliak to. Intun malpasan ti panagibalas ko. Agibalas ka, nga di mo amo no sinubalsad. Imbestigar. Amuek. Kat na itatanamidag, numamuak. Bayamon, partner. Kunada, gawan iti tao ti balas, at kinihapo Diyos. Nagsublikan tumod lang. Tapos ni kasagat no anyaman tinapukaw, mapasubli. Saan ko no mapasubli pa iti biyak di kita ganak kapsat ko pare. Isumad ka ti kunak. Kahit no makabalis ka, naman nga ta nga may kamida justisya. Wala. May kak justisya, ti papatay di kita ganak kapsat ko. No makabansan. Kahit no makaibalis ka, awang at sungsung bata may tilinteg. Awang at sungsung bata may Diyos. Italag mo kinapod Diyos di balas pare. Narot may balakad ko. Sige. Good luck. Sabi ko ma, tagkitaan tupay. Sabi ko ma, tagsublikan tumatlang dito sa Saudi. Tata Simeon manong nemi tinagtarusak. When manulang metro tikid ti kaadayo man ipod ti balayda ken ti balay mi. Manong nemi adda pa ila pakakitaan nga nabatbati. Ta saan nga na anay namin pinsan nga narpuo. Ti atep namin pinsan malaksid ka rin iti landok, talandok tinaramap. Siyempre, ti kalba, nalunag. Kaya
Dito'y kapay lang nga. Ang ka daw mo sa bali asang bayan barok. Pagyaman nagtata. Ento nabigat. Inakto dya kang musanto. Sarong karak to tanem. Dagiti naganak ken kakapsat ko. Nalawa apan tiyon manong nemi tinagkaabayan dagiti naganak ken kakapsat ko. Agas pa nag-aabay tinaganda. Tinaganda, petsa pa nakayanak kanipapatay da. Nagatugkelak ti kandela manon nemi tunggal rabaw ti tanem ti kapamilya. Saak nang itanamitin ti kararan. Diyos ko, da kayo ti makamo ang awan ti basol dagiti kapamilya. Kinawan ti amok met nga basol ko. Tapno aramidan da, kada kami ti kasto. Pa-check nga da kayo ti makamo, numay kari nga sumaklang kada kayo. Dagiti naganak ken kakapsat ko. Sabi ko, ma, adada ni ti sitong mo. Tinted mo kadakwada ng espiritu ti biyahe. Ngagsublikan ka. Lupay nagrupsan ti bagida. Nagsublin iti tapok. Diyos ko, isorong kanyak, doon niya turumpay nga ramidek. No awan ti bales kanyat. Kanda kayo tagi bales. Sabay ko man ti kabitan nga panawin. Kat may kanan ti ustisya ti mapatay dagiti kapamilya. Hindi pa nang isayangkat ko ti kabukbukod ak investigasyon marom nemi. Awan pulos ti makaibaga. Noan niya ti gapo ti amin. Malaksid ako nada. 2 bulan laeng ti panagpaay ti kapsat mo. Nagas katulong. Ang kani nga saan na nga hang nakapag-enroll idi. Kapag harta nagsakit. Uwan tata. Nagtulakan mi. Nag-enrollment lang. Ito sumarong ng semestre. Naging nagsapol ti trabaho na. Nagtrabahoan na nga ron. Hindi kita nagpaay ka nung katulong. Sino tarada nga mabaling ko ang pagsalutsudan? Kaya manda nga tapakay na higan. Di pa nagtrabaho na. Nagas katulong. Tsaka mo. Nagpaay ka nung ti may isang pamilya. Nga dahil nga pamilya. Kadbak nang da, siyempre. Nagkasapulan na ka katulong. Taluda ka naman nga serbihan na. Ti lalaki, ken ti asawa na, ken ti anak ng babae. Balasang. Ngayon, nagikat ka no. Itaan niya nga po. Dahil natin tsaka mo. Padasa mo na nga ka, kontakin. Dito nga nagan. Bakit? Isuti ko. Nangirekomendar keng kuana. Nangirekomendar keng ni ading mo nga lili. Nga sumbrek, kas katulong ito nga balay. Sino tata? Datoy. Ani, tinagan na. Dato ti cellphone number na. Abawali mo kontakin. Kinuntak ko na itang ani manong nemi. Mabutbutay. Awan ti pagbut nga matin ko. Please. Ay, ano ti kahit mga mamon, manong? Sika tinangin rekomendar keng kuana nga sumrek akas katulong. Ilili.
Wamanong, nitoy. Ano kung pakinaigan na, di ba nagbalin na katulong, iti pa nakauram, kan pa nakapapati, iti kapamilyam. Basta, kahit kumaman, agagputputing, tilang sa hudsud ko, isot yung patan. Ada nga pamilya, nutut pakasarakan. Sige man, ibagakin ka. Kinunana. Napanak idirate nga balay, manong naming nga na ito kanyang address. Panakkalin nga balay. Nga, di mo makita ti uneg no adda ka ti asidag. Kinuwari ti adayo. Ngam no adda ka, nga o adda paguliam, makita ti uneg ta medyo nang ato ti bakod. Balay, ti baknang. Makita ka manong naming. Kaya talong ako sa iti uneg. Damay sa nga babae. Ada ti hardin. As kasuan na ti hardin. Manong na yung pinatas ko, tinapan na. Nagsalsalutso di ti karuba na. Sabi ka di anak ko. Damagay ko man no, masapul na ti hardinero, no driver di ta nga balay nana. Kapisak ti magsalutsutam. Ita ka manam mo. Sumrit ka ko mga driver. Wala na. Nagpayag namin di tayo ini. Tekapsat ko kas katulong. Nga, kit manong albulan na. Nasimrek, nakas katulong tekapsat mo. 2 bulan na. Kaya napaot man. Ado kami hindi kita sobrang di tayo katulong. Awa pa makabulan da. Pumanaw dan. Tapay. Kaya po yan. Narikat lang nagsasaw. Tao magpamanik-nek. Apay kami nga, awa nagpaot nga katulong da. Agramas ka nung amin, di lakay. Agramas? Di makadakas. No adda rumwar nga katulong nga makalibas. Pag mamlatan ta, agdinamag nagpukaw. Nagpukaw? Okay. Kasi tikapsat ko. Ay, apay nagkapot dito tikapsat mo? Okay. Nagpukaw ka, di ba tikapsat mo? Natay. Pinooran dati balay mi. Naraman nga natay, di naganakanyak, kanig duwa kapsat ko. Tikapsat ko nga ni Dili. Kani Bunso. Tibadak nga lalaki nga ni Jojo. Nalala kita. Isus, sapo. Nairamrama, nagsamat din. Nagkamanak na ito yung informasyon. Sige na. Kinunak manong nami, di makita kang lukat ti gate. Katrimuar ti may sa kadagiti kotse. Nana sino na dyan? Ay teka kaiso ng anak da. Ni Leilani. Papanan na. Mabanagbasa. Inuto pagpasbasa na. Diyak man mo. Nagsalutsot ko lang ang sa balit. Ang asya. Namuhak manong nami no sa dinungang pasbasa ti kakaiso ng anak dito nga pamilya. Napangkukinita man. Iti si marunong aldaw nga napanak. Medyo nagpagwapo ak mata. Natamok. Baka napindas na nga babae. Baka isot ti rumpeng ngayon nagpangrugyan nga kibales. Lubales man manon nemi ti awag ti kayat kong aramidin. Ngam ti konak nga kayat kong nga tuntunan kani kanti justisya ti
ipapatay di giti kapamilya. Manong nemi nilaylani na amamuak, na amamuk. Iti tarumuar ti kotse na manong nemi di compound to university. Apay mo na nakadayo, iti ta nagsardeg. Na ipaigid na manong nemi di kotse. Di masaag. Napanaluloktan manong nemi di makinan, nagbulok ti kotse na. Di masadeg. Ay, mekaniko ka di? Ana? Mekaniko ka di? Apay nga sinulsod mo. Masapol ko ti mekaniko eh. Nabayag namin ng isang ko ngayon panititalyer at kotse. Napindas ka. Ana? Napindas ti kotse? Napindas ti kotse, ang ina. Kaya napimpinas ka pa eh. Pulero. Noon ti may tulong mo, mabaling ka, di nga matayo ka. Matulungan ka. Nagapok siya Saudi. Mekaniko ah. Ha? Sigar ti masapol ko. Kailan mga rod? Sige, mabigla nga. Takitag. Luwan at problema ti kutsem. Napaandar ko manon nemi na tarimaan ko. Kasapulan nga mo-overhaul dito eh. Mapasamak tumanin nga agbulok. Sama ko mang sayangin ti pagpa-overhaul mo. Tapos saan na kang ikalang. No mekaniko ka nga peso. Di siya ti pangyawatan. Ako matpepwestok dito. Plano pa lang ti mga ipastek ti talyer ko. Agaman na kang ka? Ako na niya man na okay lang, Lailani. Among gayap tinagan ko? Napiyakan ka among tinagan ko, siya kanya kamuntagan mo. Isagani. Manong nemi naglanang, nagraip, dagdakulap. Kaso papa ko, iti panang tarimamo ti kotse. Mawalin? Nga, itreat na, merienda, dinner. Masangwarin ng trabi eh. Sige, siya nga rin nag-drive. Nabanglo manong name nga napintas. Naamot ti rupa na, nabiyag na kiti mata na, noumisa manong palang agparang ti pangis akalid na. Napo daw manon nemi nga naurnos da kiti ngipan na. Nagapo ka kayo sa Saudi? Nagsubli ka pa eh? Sejak lamo, nagsubli ka pa eh. Libat ko na nga mangipasdag at talyer mo. Nakurang ti pundo, kaya nakurang ti punak. Kaya nga ministra tragedy, trahedya na pasamak ti pamilya. Narigat mo sawan. Siguro na damag mo. Numahilig kang dingig ti damag. Kinunak manong nemi, hindi may parking ko, di parking area, di may isang class nga restaurant. Yung bagana nga dito, iti umayami manong. Ididumsag kamin. Tsaka mo, takas may isang gentleman, inalalayak isuna. Kinibin ko isuna. Kinita na. Dakas ka di? Okay lang. Very gentleman ka eh. Inakbayak pa yun, mano. Uy. Sobrang samat ka na gentleman mo. Baka ano pag-alop na hindi makakakita ka na ta. Kat boyfriend ka, girlfriend na. Agbagay naman ta. Napindas ka. Guwapo ka man. Kaya lang, mekaniko aklaing. Bagnang kayo, di ba? O, ang businessman ni Papa, nandun sa nga tinegosyo na. Ni Mama, tumultulong mat, ang madadang again ni Mama iti balay. Basta,
Pero rayang mentor din mi, manon mi di pinalutpot na ano anya nga trahedya, pinapasapak. Pinuuran na ti balay mi, saan nga nakarwara kiti, at datiwanan. Sila madamdamag ko data, nadamag ko data eh. At dua ang bulan na tinapalabas, di ba? Natahidig na ka na kanyak, kendo kakapsat ko. Sikon ka na kita ni saksi, at nangiranta nga ng puor. Sakbay nga pinuoran da. At nang balunet kanu karigitiri daw kan tawa. Iso nga pulos nga nakastrik, uno nakarwar. Di kita tetunin. Gusto gaya. Jadi, anya ti basol yo. Tapno rami din natakas jay. No nairan tamang nga nauram. Dadadya ka mo. Okay, sana nga ti napasamak ka na kami ti magsalitaan ta. Ano lang mariknak ti sakit. Panakapukaw ko. Dagi ti patpatin ko. Sorry Sikamot yung palagip namin kanagita. Di may papangan ka. Awan do ti mangsalangan kanya no mamuhanda nga anak kuyog ta. Boyfriend. Ato na kita kararam kanya. Nimsan ta nga makapasa. Tapay. Awan di kita ikas kada kayo nga maknang. Nga kararam kanya ka. Ato da. Isuda kinti Tinaturid nga garon. Yung maumat ti kahit ko kadakwada. Sino nga ti kahit mo? Kahit mo ka dito may salangang mekaniko. Bilis mo naman. Amam, sika na tikas to nga na kinakuyog ko. Sika balat nang i-date ka niya. Abay siya tinang i-date kang mang-i-date kang kaya. Sika tinag-awis, di ba? Kas pagbayad mo, ti pa nang tarimaan mo't kotsem. Di, siya tinang i-date, o namang i-date ka niya. Ewan game. Kaya mo, gruderta ti arak? No. Sikayan. Ngayon siya kahit mo tuminom tiyo, gruderta. Sabi sa, di kita nagit ka nanta. Di kita nagit order. Inimangmangan kami manon na may pagpalaing iti pamilya na. Iti pagsasalitaan. Kumustamat ni papag mo? O rin no saan nga chikpoy. Ito ti problema. Problema na ito ni mama. Kinuris siya. Yung nagbali na nga martir ni mama. Maawatan na iti sitwasyon. Siyempre, bakit matin ni mama? Ni ba pa ang sapula ti ububing? Dagiti ububing, kas kang kumat ka ubing na? Ado dagiti babae ti biyag na. Diyak man mawalaw dagiti babae at kasapulan daman. Nabaknang ni ba pa? Ure man ang asawa ti kabalayan na wala suportaran na. Sisak matlatanag da. Di awan ti paggastusan da. Kasta talaga nagiti pasamak, di ba? Dati may isang pamilya, kitaltaluda lang. Kinapidnas ti biyag da. Adon may gamanda a kwarta. Pangipananta ko man at mga kwarta. Nalabas nga papaknang. Kadigit subsubra. Ipanda ka nagiti et cetera. Habang et cetera. Katuan. Malaksid kini mamang mo, at dapat et cetera ni papang mo. And others, malaksid kang kuwana at upit sa bali. Di ato siguro mo kakamsat mo itirwar. Tsak man mo. Ako matpete nang yan mo tibag kakamsat ko. Numatay ito ni papang mo, sigurado nga ado kiti babae nga may makidungaw. Nauyong ni papang mo niya. Nauyong ka di. Di mangayat ka di babae sana't suportaran. Dakilabasol na tayo ti Diyos. Ore no, saan nga mahilig ni papang mo ka nagiti katulong?
Ore na dagpaot nga katulong yo. Dito ti problema eh. Ano ti problema? Awan dagpaot nga katulong mi. Ni mama pa tagpili pilihan na pa kita medyo ada banay na. Banay. No, kas lang wanang pangkis, no, pilay. Yung mga dagpaot siya mo. Ang kami man nga naungat. Kahit ni papa mo. Hamad nga naungat ni papa. Nadungukid di kadagiti katulong. Managregalo. Nayon na siguro tinayon di sweldo da. Yung mapisanda ng paot. Kamo? Diyan ka mo sungbatan dita. Mapit lang. Nalpasa ko. Naklambas iti siya. Nakibiyangak manong nemi iti cellphone. Iti punbok manong nemi. Papa. Napanag ti letter D, daddy. Awan, papa ti adda. Mama. Letter M, mama. Nisk, pinicture ko di kiti number ti papa kin mama mano. Hindi adda ni Sona. Let's go, isagani. Kawit akon. Intun ka numanin nga. Mapasamak ti gaston. Check man na mo kin ka. Check din ang awis kin kita. Baka sumaro na si katagawis. Ungayam na tukot sek. Di ba? Siya ka wala nagkuha ng anas ka ng ma-overhaul. Sige. Idadun to kanya. Taan mapanag ang detalya nga mo sadya nga siya ti mga overhaul. Ito na no? Ito sa mo masapol. Sunday, Saturday and Sunday. Sige. Umayag to di balayo. Into na Saturday. Tibigan. Okay, sagani. Pagkaragsak ako na iti panakamamukeng ka. Nagaroon na kanya. Dailani. Inirmuar kam ti restaurant, manong nami, kas kamalag girlfriend ko na, kas la kamalag nobyo. Inakmayak manan nga nalalay. Talyawan na, nga tamid siya tangadin, nga pata natay-tayag at misuna. Damo da siguro kit girlfriend na kanya. Mawarin naman nga ipaipaso. Basbasak pa lang. Kinumamon ni papa nga mekaniko ka lang. Sana kakalagid niya kaya. Hindi makaawid akon manong naming. Iti pa nakakwarto. Iti balay da tata Simeon. Agsisimparat na kita dati panunod ko. Kasanulayan ng tirigat, naganak kanya kan kakabsat ko. Pinasagsagrapan dan, ti putot, ti apoy. Naaramid ka na kuha ti kasjay, nga kaslad data ti impyerno. Yaomet ti basol da. Anyalayan ti basol. Apay nga nagpaw, nakatulong na. Malagip ko manong name tinala ka number. Tindial ko, tinumber ti papa. Agree. Simong ba? Hello? Sino na to? Eka, mamo, sigurado hanggang nakapubok na ito yung number mo at cellphone ko. Sino ka? Sir, good evening. Good evening. Kahit ko man ti sumrit ti trabaho, sir. Wapag ka ba? Ang ads na ito. Baka kasapulan nyo ti mekaniko ang driver. Mekaniko driver? Awan, kompleto wak.
At mekaniko ken driver ko kadagiti pastek ko ti negosyo. Personal driver sir. Nalingag maneho. Kabaylak nagmaneho. Diya kaya ti takaduanan no adakti kotse. Makadisturbo lang. Baka no nakainom kayo kat kasapulan di driver. Nga mangyawit ka na kayo. Amok mo tubinong amok nag-control. Sa bagay, no da driver mo, kahit at nakaduam no kang nga chicks, makadisturbo. Ka po na no aming ang jacket ng driver ko. Sir, napindas na tagda mga katulong yun ta. Ana, napindas na tagda mga katulong yun ko nak. Naramanan nyo siguro na. Naimas na amin. Yeah. Nakakaapal kayo, sir. Sino kaya? May isang gayam, sir. No, iba'y lang takang gayam. Kasmut ka na kayo nga mahilig. Dumadagi di babae di biyag ko. Naimas kami di babae, sir. Nasa umon. Yan naruna, no. Naduma-duma ti klase ng babae. No, at nakursunada. Talagang aramidag ti amin tapno. Magunod ko. Serbi ng atot kwarta. Kwarta lahin di katapat na dyan nga babae. Awad sa akin dito kaya katulong nga saan yung naramanan nila. Yang saan nga tanga gipulong. No data nga agikaddan. Grabe ko may palubos ko ang paot na dito lubong. Ang balinda nga isot at saksi. Di ka no ada makalibas nga katulong yo. Saan yung itulok nga mapandag ipulong tararamidan nyo. Papapatay yo. Okay to na. Adama mo yung nga Lailani, sir? Lailani. Anak ko, Lailani. Lily. Katulong nga Lily? Uy. Wala. Nanamanan nyo ba ta? Yung kasanungar nga pinatayo iso na? Tagura ka, apa yung gamimbis na ka? Loko ka. Tilkiliwanak. Sir, kaduha ta, gayim ta. Tagura ka rin nga katsukaran na. No, anyat hilig mo, hilig ko mo. Ag-istorya ta lang mo ta. Kasla ka nga, kahit mo agad istorya. Kasi no, pampamayak mo, di babae, kursunada. Inanaw nyo na dyan nga Lily. Nagkakapayaw na magmoya. Pinuoran nyo? Pinuoran nyo ida? Apa ka magkasyak timang puor? Kakayo ti masterman, sir? Ay, nasisino ko man. Nagkamati ikaw. Sige, bye. Ayop ka. Nakalawlawan. Te pagsasao. Kada kiti bibig. Ti ikan nga mabaniitan. Kaya rigam ti ikan. Mr. Del Prado. Kada kiti bibig mo madlangan nagtawad ti amin. Sikat ti mastermind. Ti panakatahi di kiti kapamilya. Ayop ka. Rumbeng nga sikat ti maipanin ti impyerno. Kanya nga tamat no, puurak ti balayo. Diyos ko. Amok nga mademdemonyo ti panunod ko. Pacheck nga sirsirkan na ti satanas. Gamot at ara-aramidag ti pangpangipag katakas. No italik ko ka na kayo ti panagibales. Kasano?
nga mabalisyo dagiti sa iro. Ken kaano nga mapasamak. Abay nga takas to nga pasamak dito lubong. Manong Nemi. Sumsumrek ti kinadakas si di panunod ko kaputi ayat ko nga gibanes. Ayat ko may kanti ustisya ti papatay ti pamilya. Ngam tsak metlayang malipatan ni Apo Diyos. Agin inagaw ti dakas ken kinembang iti panunod ko. Isot ka po na Manong Nemi, minukas na nga makapanunutak iti dakas. Wagwagig ti ulok. Ket awagak ni Apo Diyos. Bigat ti Sabado, Manong Nemi, idinapanak. Iti ayan, daylaylani. Nagdorbela. Nilaylani nga mismo, Manong Nemi. Di masidigdigay. Sagani, Laylani, good morning. Yeah, good morning to. Mabiglang tinong activate. Tuan-strike ka. Pinastrike na manong. Sino ka doon? Daba pa kini mama, kandi katulong. Manong aldawan dyan katulong nyo. Mahilig kan sakit katulong. Pinasa katulong mita. Amonat magibagay. At katsukaran da ni papa. Baka nag-crush man kini papang mo. Amo na nga mahilig siguro ni papa. Barang ano sa tagpaot. Parang nga. Tapos nasanan nga kita pa ni papang mo sa bali. Damay nga sunat topic ko. Dati, very tulbek. Baka mga mangat no kahit nga pagkapyan. Kape. Garagada manginta sarak. Ang barot niyo katulong. Alam, bilang. Dito lang tayo mo, no? Kahit napitas mo dito. Ha? No, tinakait, pastakin ta balayo ang disaan. Dito lang tayo napipintas. Dito kami ba't entertain di bisita. Pintas ka nga talaga, Laylani. Hindi ito, eh. Bakit, ha? Baka kahit ang manan nga akbayan. Wag na. Dato dito nagtibalay mi. Baka makita na ka ni Papa. Baka baltugan na ka. Guwapo mo na. May kariak mo kang bagay taman. Unang no kasasaad nga orti pa nagbiyag. Apay pagpagada papam. Madida kayat nga maki-boyfriend ka. Tisan nyo nga kapadat ka sa sati pa nagbiyag. Natural. Di mo kaya tikas kanya kamekaniko. Sika nga, kakiso ng anak nagtawid, iti kinabak ng naganakin ka. Ano rito, digdiga anak? Aring naskan pang idigaan ka. Gabutamad lang mong ipatpatig ka. Bilis mo naman. Patpatakik. Manong Nemi, imay ti katulong da nga ng TED iti kape. Napintas ng peso. Pinanawan na kami, Manong Nemi. Ni Laylani. Napit masapol mo, sir? Sikat di masapol ko. Ala? Among kaning awan tek-paut ng katulong dito. Saan ko amo, sir? Imposible, ang sakbay nga simrek ka dito. Hanggang nagdamang no, apay nga.
Kanayon na ang masukat-sukat katulong da. Siguro ang dagiti kwa again didi apay adan relasyon nyo kini Mr. Del Prado. Ala, sir. Adan relasyon nyo, di ba? Naramanan na kan. Ala, hanggang buteng, salsalot-sutak lang. Sir, masapol ko. Masapol mo ti? Sabol ko ti kwarta. Kasala nga na di sweldong kakas katulong. Ti itad da. At apay pang extra. Una, masakit kami ni nanang ko. Kad masapol na ti kwarta. Para ti medication na. Sa kahit ko takurnong, ay tuloy ko ito tagbasa. Pagbasbasa kita ti adjek. Iso nga ipapay mo ti bagin. Ti amin-amin mo. Iti amo mga lalaki. Lapis sir, lapis salsalusod na kita. Papapakatay na kanto. Ti lalaking amom, numaumaan na ka. Hangat amat, napapatayin na tinalo sa ragsak kagatuhin. Tanalain ka di. Ang tumtumar sir. Naglaing, nagmayat. Among ka di nga takas, di mo mas pasamakin ka. Sabi nga di kang talaw. Abi, talawak ko ma. Naglaglag ako, nagtalawak. O kayak dito, kayak ti trabaho. Trabaho ki aldaw. Trabaho pa ti rabi. No mailiw ka niya. Ni pakunto. Pakunto pa tawag mo keng kuwan. Saan nga amo? Sige sir, no awanan ti kahit mo pa. Sige. Pinagsublima nung nemi nila ilani. Intad na kanya kang titulbek. Tulbek. Ken pakaon na nga bayad. Saan nga kasadya kasapulan ni bayad. Masapul mo. Nga kastandan. Iti pa nang overhaul mo. Ti kotsek. Saan ako man ti kotsek ti overhaul lagi. Ana? Saan ako man ti kotsek ti overhaul lagi. Haman ta kasapulan nga ma-overhaul di kita kotsek da mamagin ni papa. Sika kumapay. Luko ka talaga. I love you, Nailani. Di nakakayat ni papa. Numamon ng mekaniko ka lang. Taapay ni papa ang mag-desisyon. Sa may sakbas-basak pa lang. Di mo ka di pagbalinan. Di mo ka di kayat ng agbalin inspirasyon mo. Luad ng nobyom. Isa gani. Tsaka mo nuan niya ti. Impakpakan mo kanya. Apay. Na-inlove ka man kanya. Hubis pa. Si Kapil at in-entertain ko dito eh. Hanga kayat na papangat na bang pasyar kanya. Yung mapay pasyaran ka kadngarod ka tumay ko alat takot sa mo overhaul. Kasi sa timbang barko, handa nga pambar ang paibesume. Eh, dito ni papa oh. Eh, kung ang malo na paano dito yung mekaniko mga nga overhaul tiki. Kotsem. Ay, naimbag nga bigat yun, sir. Stamit. Guwapo ka. Kasi lasang nga mekaniko ti trabaho. Gab-gabo kami dyan sa Saudi, sir. Ijaya ka nagtrabaho. Oo. Ijaya mo ngayon pakat ti ka na mekaniko. Iwan, sir. Siguro kasi kan sama dati ko timawag kanya kita na minsan nga mekaniko. Nakaitat sumrek nga driver mekaniko. Timag mo kahit. Oh, ado man digid katimag nga driver ay ado man digid papadat timag na sir. Bagay. Kailangan natin. Kaya pala pagsasalitaan nyo. Huwag ka kursunada mo kakaiso ng anak ko. Awan ti saan nga kursunada king ko ana sir. Upsat ti anak yo. Pinakaroon, mabiglang. Ibaga man nga na di katulog, iha. Dahil ka na kami man ti kape.
Nagsako kami man. Ay, nalpasa kita yung nagkape, sir. Doble ma. May ti kape. Naibas ti kape mo. Sige, mabit lang ka na papa. Nagsulo kami man. Sika talaga natin. Nakasirita kini. Kadi. Kasano ko mat pa nakaalak di cellphone number yun, sir? Siyak ko sa pagalikan ko man. Amom tinagan na katulong nga matamaita. Nagsalita kami tayo, sir, nga mahang dinamag tinagan. Sud nang ibaga. Bulero ka kano. Kursonadam. Siguro agpapada talaga mahirig, sir. Iso nga kursonadam at anak ko. Di mo lang inaraminin. Timang loko ti anak ko. Papapatay ka. Agraman ti pamilyam. Saan nga naskan, sir? May rama mo ti pamilya. Nalpas mo nga napapatay ti pamilyak. Di magbagam. Di magbagam ti pudno. Musong batag lain ti magbagam. Napapatay na ang garaman ti pamilya. Nalpas mo nga napapatay ti pamilya. Sino ka? Isaganit natin ko, sir. Kamsat ko ni Lily. Malagip mo tinagan nga Lily, sir. Hindi man nga bulan tinapalabas. Sipod na pasamak. Di pa nakauram ti balay mi. Nagturad ka nga mga bagatikas, tada ka ti unig ti teritoryo. Alisto naklapa patayin, nasyayin. Hanggamat nga sikat nagpapatay, amok ang tapaltok mo. Pumanaw kan. Ay, dadan ti kape. Dadan ti napinda sa katulong. Nabagang kanasam. Ilusto mga busan ti kape ito pumanaw kan. Sir, mamati ka di. Inuan niya, iti ipahid mo ti padong na tao. Ket bumalis tumit ken ka. Awan ti madingar raramidek. Awan ti madingar raramidem. Tabagang ganasem nga supsuportaran di kiti babae. Takayat na metan. Ket di sana nga mga yat, iti kayat mo. Kasi aramid mo ka na kiti imununang katulong mo. Saan ka di? Nadaan ti pamilya. Amasaktan ka nagsagaba. Sobrang tararamidam, sir. Saan mga si kamis mo tigan man? Yung sikat ti mastermind. Sikat ti utek. Sikat ti puon. So nasikat ti rumpen maungaw ti tulupong. No kayat kun nga ramidan maramid ko. Alisto ka lang butkulan. Dakdakkel di bagikim siya. Tsak lang kami na itugot ti paltog ko. Mabait lang ti nakalain. Nakapanawak ton, sir. Yung sangkang tubay nakastring. Ito unag ti kwarto. Ulitek. Sardeng mo tararamidam. Kapatanan niya man tararamidam. Mapasamak tumit kang ka. Madama kun manong naming of overhaulen ti kotse ni Lailani. Idi ring-aring ti cellphone ko. Yung tsak mat masango asong batan.
Ni Manong Rudy, Manong Nemi, aking kukwa, ti Talier, tinangtad kanya ti cellphone ko. Ring nga ring, baka emergency. Sa gani. O ring manin. Pakisungbat, pakireceive man lang manong na. Sa mo isa ti lapay ko. Kaya talaga hang kumibatan na tubrak, adak ti siro ke. Hello? Isa gani? Leilani? Ano nagsalitaan nyo kini Papa? Api kastawan ni pungtot na. Oo, matan mo nga nagsalita amin nga kabugtot na. Kasi na magbukang mo aking kuha na. Ibagbaga nang iliklikan ka. Kasanong hor na maliklikan na. Kasi madawang ububur hulik ti kutsem. Yung malpas mo, itawag mo kuma. Ibagam na sa din pangalaak. O may kualayan. Ngayon saan ka nang pakita kanya? Papay. Tsaka mo ta, at tinawagan ni Papa nga, sila, tagatan na, papapatay na. Among ka dito aramit ka, ma'am? Skanit. Utak ti ado ang krimen. Dagiti nagbaling nga katulong nyo. Dagiti mayat. Awang problema. Ngam dagiti nga rodmadi. Rapista, ma'am. Saan nga po doon ita? Kabsat ko ti biktima na. Iso ti masterman ti panakauram. Ti balay mi, anakatayan ti pamilyak. Katarandam di kibales kasta. Kimatlaig di saan mabales. Saan iwag? Nanat saan? Saan mo kayat nga pagibalsak ti amam? Nga mairaman kami? Iraman nak. Kunak man lang ipatpatignak. Uno, siyak ka diti. Amukon. Alalukuyom tiriknak tapno mayatat. Kadaramatin naklaing tapno mabalis mo ni Papa. Namuamon. Kung naman ipatpatignak. Sayang. Ipatpatig ka ba't meron? Lading itek Lailani. Rubeng harod ngagbalagi ti ganman amang papatig ka ngay baon ni Papa. Kano matayak? Di kanto ka di aksangit. Labnak, di ba? Iso ko rin iliklik ka. Iso ka tinawagan ka tapno agananad ka. Iti posible ka panagbalagi ti ganman nga papatig ka. Ket ti amam ti mastermind. Apay nga kasta ti aramidem. Saan ka di nga rubeng ti aramidem kuma? Mangayab ka ti pulis tapno ti liwan na ti amam. Anya ko man ti reklamo. Siya kung muna nga reklamo. May saka pa maniknik. Saka ka may saka nga saksi. Iti kinadagis ti amam. Saksi pa'y nakatulong yung madama. Ibagking ko na. Takayat na't araramidin ti amam. Gabuta ka sa pulan ng ti kwarta. Baliwan na tulog salita, Hani. Gabuta matit pa nagplastar ko. Isa gani. Liklikam ti posible nga takas yung mapasamag ka. Diyak kayat nga matay ka. Gabot ipatpatig na. Ipatpatig ka, no pa'y amok. Nga ramatin naglayang tatno mabalis mo ti amak. Manong Nemi, agar-ari nga talaga iti panagibalis, iti pusok ken panunod ko. Manong Nemi, kahit ko nga talaga, na siya ka mismo timang papatay iti ama ni Lailani. Nagplano ak Manong Nemi no anya tirumpay nga ramidan.
Amuet no sa dino papapanan na ken sa dino itinapintas apang pangurayat ken kuana. Yung sakbay manong naming nagtignayan. Nagring ti cellphone ko manong naming ni Lailani manin. Hello Lailani, nalpas kon. Umay mula alain dito. No di na akong kaya ta makita. Di ba kaya sa dino? Apay. Kailan ni apay? Abig sangsangit ka. Awanan ni Papa. Ha? Hindi naglokon. Awanan ko na. Natayan ni Papa. Tung. Kasda lang ti pa nakatay na. Naatake. Ado nga rigat na. At kumapay nga nagrigat. Tay at iti impyerno. Nga agrigrigat. Nga saan nga matay no dikit agrigrigat latakan ka na yun. Kasat kay batugan dikit natakis na. Luray no natayan dito lubong. Ti kararuana ti mapantimbierno. Gusto ti ko na. Gabot sa saan lakit di nga sumaklang kinihapon Diyos. Gabot na pasurot iti Satanas. Pasurot ti demonyo. Manong nemi napukaw nga namin pinsanin ti panunod ko ti Bales. Tawanin ti nasken pangabangsa. Napanak manong nemi kabayatan nga nakabansayag ti rapist kandakes unay a tao. Gatpud no. Nakanaduman nung name di kita aksangpet nga umay mangkita keng kuan. Among di kita. Leilani. Han. Abi di mo salunsutin ng sinuda. Puro babae. Nga damit lang ada. Babae amin di amam di kita. Di kita sa tuma. Posible nga umay da. Dato kita hendat bilang tidakis nga ba. Di mo katip ay napakawan di amak. Sama nagpay lang anak nek. Si Kamilat makaibaga nga saan nga may sumaklang ti kararuhanan. Iti Diyos. No digat agdusa. Isuna. Iti impyerno. Sabi ko tadi gidikas ken kuana. Kadagbalbalitan. Dagitikas ken kuana. Nga kaputatot kwartana. Maraming tat kay kayan. Sa bagay, aduman digiti paraparagsakin na. Lupay aduman digiti saksaktan na. Lipatin mo tiguram di amak. At tuyak na nakasagaan ng pangaramatam ti balas no di ka panapnik. Ayitin ka Lailani. Agyaman na. Sige. Nakon. Ituloy mo tagbasa. Itong makaradwar ka. Balbaliwang kanto. Subyanan ka to. Tapnoan niya. No si katinekari, no data tinekari ito ng maysa. Mapasamak to. Kahit mo ka din asawain, ti anak, ti demonyo para king ka. Napakawan ko ti amang. Adan kinapo Diyos, ti Bales. Inukom ng ti amang. Tapnot patinggan ti kinadakis na. Manong nemi nakimbasday kak ti bukod ko nga talyer. Isuntit ti nga bako, tineknikosyo.
Kad kalpasan ti duwa nga tawen manon nemi ada napinda sa kotse nga nagparada. Italyer. Kabuta siyak taon obrana, siyak simmaman. Ikikituwa taki di malasing ko. Lailani? Hay sa kani. Anat perdit kotsem. Awang perdina. Ngam siyak na di agpatarimaan. Sika, ti puso. Di ba lagi mo di ko namidi? Nagpakita ko. Ito makapagradwara. Sumalik ka dito pisina. Mayan. Hindi makastrek kami manong na imindra kap ko tirida kung sa ako inarakop nga nagtan nila ilan. Itinapahot ka pa naglanang di kinibibig mo. I love you. I love you more. Inurore ko na ito kung taway. Kumusta ni mamang mo? Okay, Matt. Di katulong yo. Isong pala ka papautan. Gabutawa ng mga ramas kang kuana. Isong pala dedi, nawadi, hana, sana. Hindi na itabonan ni Papa. Aw matinidig na maidi ang atulong mi. Wana tao matinin papang mo nga pagalan natin. Nga pagbagasan na. O may kat pa siya di balay. Kaya nakama kita ni Mama. Umayak. Kaduak to ti partido. Tapno bigag to kayong kati will you marry me. Nga magur ka baka sana kahit ni mamang mo. Subali ni Mama. Sana kas ni Papa. Sino itat mang-manage sa negosyo? Siyak. So nga ito nagkasama ta, panawam ito natin nga talyer, natulungan ak iti negosyo mi, no? Siya kailangan nagbalik ang mekaniko at kumpanya. Yung talyer ko, agtalin na ed, kanmadaan sa nga. Sige, hinasok ko na. Noon dahil at pagtulagan ta, sweetheart. Iriya baba nga panao manong nemi ti anak, ti mastermind, ti trahedya nga napasamak ti pamilya. Isot nagbalin nga asawa. Numampaysan ko nga naituloy ti numampay nagpanggapak ti nagibales. Ngam niya po Diyos man. Nakam na ti amin. Nabayagin inukom na ti kas iti ama nila ilanin. Talo manong nemi di kita anak mi kinilailani ket na ornos natali na ay ti biyak mi. No pa isa nga mariklikan nga malakip ko tinapalabas. Ti trahedya na pasamak ti pamilya. Amok manong nemi napintasitan kasasaad dagiti naganak kinakahapsat ko. Tinaikan matlangin na bayag ti justisya tinapasamak kada ko amin. Dito nga rin ti pagkasarita kagyaman naklaon ti anos mo nang ibasa ket sabi ko ma at damat na ibatik nga andal, liwliwakin pagsarmingan tibiyag, kadagiti padag nga dimyag ka nagbuya, more power to your program, anong and God bless. Tuwing nga ro, dagyaman nga pagayam mo, isagani.